Hello to everyone. Hello po sa inyong lahat. Today po is seryoso po muna tayo dahil ang pangit ng nangyari dito sa aking lugar sa Magalang, Pampanga, at nakakalungkot yung nangyari kaninang hapon na yun na nga is nagkaroon ng buhawi or tornado dito sa aming lugar, and ang daming napinsala na bahay. Alam ko din na may nasaktan at may kakilala akong nasaktan na estudyante din, at nakakalungkot talaga yung nangyari dito. So bago po ako magbigay ng mensahe, disclaimer po, hindi po sa akin galing yung videos at picture na napanood nyo, galing po lang po sa mga Cabalen ko na nag-upload din, and yun, gusto ko lang po magbigay ng konting mensahe at konting comment po sa nangyari dito sa aming lugar. Yun, ang pagkakaalam ko po is first time pa lang po nagkaroon ng ganong kalakas na buhawi dito sa lugar namin sa Magalang, Pampanga, at marami ding napinsalang bahay, nasira, nahalos yung mga bubungan, at sa amin po ay mga halaman naman po yung natumba at konting damage sa mga bubungan, at gusto ko lang pong mag-comment at magbigay ng mensahe, sa inyo at sa aking mga Cabalen. Ang nangyari ngayon sa aming lugar ay bihira lang po mangyari ito, at siguro isang warning na po sa atin to na maging handa tayo sa susunod na anumang trahedya na maranasan natin dito. And syempre ay huwag po natin kalimutan na manalangin tayo, at si Lord lang ang makakatulong sa atin. Prayers are powerful. Anumang trahedya, anumang problema, anumang unos na dumating sa ating bansa at sa ating lugar at sa ating buhay, si Lord lang po yung makakatulong sa atin. Kaya yun, ang payo ko lang po, just pray and tulong-tulong po tayo na bumangon ulit at iayos yung mga nasira. And yun, God bless po sa inyong lahat. So may mensahe ko lang po sa mga Cabalen ko dyan, saup-saup tamo at saup-saup kayo na nung nanumang may siraking kayo kayong bale, o nung nanumang may siraking kayo kayong lugar, saup-saup tamo po. And ito, ayaw po kaliman na mga di, at yung ginupo yung bahala kaya katamo. And nakatamo po paboren. Let's go! And that's it for today. I hope na nagustuhan nyo po itong vlog na to, at konting mensahe ko po, kahit hindi po ako magaling mag-mensahe sa inyo. And yun, please comment and subscribe to my YouTube channel, at i-ring mo na rin yung bell para manood din po kayo sa mga vlog na aking i-upload. And parang Cabalen ko po, supportan nyo po yung mag-vlog ko. Ito, subscribe nyo po and kalat nyo po ini. Let's go!